Next thing that we're gonna do is sa under eyes and sa mga blushes. Oh my goodness gracious. Ito yung look natin guys, okay ba? Car makeup challenge. Channel. So ngayon guys is magme-makeup tayo. We're currently heading to Auckland. Nasa car tayo guys and naka-tripod kayo. Low budget. Naka-tripod kayo guys, di ba? Wala kasi tayong budget para sa car mount. Wala tayong budget sa car mount ngayon guys. So, magsa-start na tayo guys. Kasi ito yung tinatawag nating makeup para sa concert nila. So we're gonna start na guys kasi alam ko na napaka-pale ko ng tingnan and then meron pa akong mga redness sa mukha. Sana marinig niyo ako kasi iba din kasi itong sasakyan ko eh. Maingay kasi ito eh. Sports car. Anyway, so the first thing that we're gonna use is the Estee Lauder Double Wear Makeup. Sana mag-focus no because we're moving. May focus sa din tao no? May malumoy sa tao ba? That one. Estee Lauder. So, magsa-start na tayo guys. Actually, matagal ko na talaga itong hindi nagagamit. Kasi, lagi na lang ginagamit ko is yung Maybelline. So, tingnan natin kung okay pa ba siya. Kasi, mga ano na siguro, ilang buwan na talaga hindi ko siya nagamit. Pero hindi pa siya expired ha. Ang hirap. Ang hirap talaga guys. Kasi nakadepende lang talaga tayo sa lighting. Natural lighting. So, mainit dito. Nag-change kasi may mga trees. So let's start na kasi nag-pause pa sila guys for a moment kasi traffic. Wow. Uy, ang dami eh. That one there. Mga yabog yun yung mga kalakihag yun. Start na tayo. Apply lang. Napaka-bright sa ano guys. Sa labas ba? So hindi ko masyado makita talaga kung ano na ba nangyayari sa ating kamukhaan. Nagsa-start na yung traffic kasi it's 4 o'clock already. Shucks. So guys, tinay ko pala yung hair ko guys kasi nakakainis siya. So, i-blend na natin ang ating makeup. Siguro i-open ko to dito. Ay. Nakakainis yung init. Uy, dito lang siya na side. So yan, tapos na tayo sa ating foundation guys. In fairness lang naman dito, maganda talaga yung finish din na Estee Lauder. So i-close na natin siya. So the next thing that we're gonna do is to put concealer. Okay lang ba tayo dyan? Napakahirap talaga guys kasi moving tayo po. Change yung naka-slice lang talaga yung mukha ko. We're gonna put sa under eyes. So what we're using right now is NARS. Ito guys, yung paborito ko tong NARS. And the shade medium 1 custard soft matte. So yan yung shade natin. So lagay natin sa under eyes and sa mga blushes. Sa mga blushes. Sa mga blemishes din natin guys. Focus ka lang dyan, Michelle. Sig ka ng kuan-kuan. Blush mask. Focus ka lang sa pagdadrive dear. And then sa ating mga blush mess, guys. So, marami tayong mga blush mess. Yung mga redness natin sa mukha. Oy, kakainis. Pero watch out talaga kayo, guys. Mawawala to. Feeling ko ang ganda na ng skincare routine ko ngayon. Char! Share ko sa inyo pag nag-work talaga siya. My skincare products are from Mia Style. You wanna check it out? Somebody. And then, i-blend lang natin guys. Kamay lang yung gagamitin ko. So, wala talagang problema guys if kamay lang yung gagamitin mo sa makeup na ganito. Kasi, your hands are warm already. So, siniset niya talaga yung products anyway. Depende lang sa inyo. Alam nyo ba guys?
concert ngayon ni Love, no? Tapos sabi ko pa, uy, parang hindi ko alam yung mga lyrics ba? Like, gusto ko talaga yung songs nila, super, pero mahina po talaga ako sa lyrics. Gusto kong kumanta, pero yung mga lyrics ko, guys, hindi talaga siya tama. Don't worry, we'll get the phone ready for we'll get the phone ready. Meron pa siyang redness dito, hindi ko siya na-cover ng masyado. Alam nyo guys, first pala to na concert na a-attenan ko. Kasi ano talaga, hindi talaga ako ma-concert na tao. Char, ma-concert. Nakalag term. Kasi kahit sa ano guys, kabuka ka ng, like ka ng, sige mo ko glasses no. Murag, mannerism na nun ako nga magsige. Ako yan nga. Wa naman, contacts naman ko. Pero guys alam nyo guys, alam nyo guys, hindi talaga, kahit nasa ano pa yan, like, minsan may mga concerts talaga, and then nasa ano naman kami, near kami ba sa mga usual na location talaga ng concert sa aming lugar, pero hindi talaga kami pumupunta guys, kahit na yung air supply, yung favorite ni Papa, nag-concert na talaga, ilang lakad lang talaga, hindi talaga kami pumunta guys, ganyan kami, hindi ko alam kung bakit. So this will be the first, and then gusto ko talaga guys, kasi yung Love kasi, hindi ko alam kung familiar kayo sa Love, kasi hindi ko alam din kung bakit hindi familiar yung iba. I love, whatever, Michelle, whatever. That's yung Tagalog dun. And then, hindi talaga familiar kay Love, pero ako, gusto ko talaga yung mga kanta ni Love, especially yung album niya na I Met You When I Was 18. Ang ganda talaga guys. Sabi ko nga, ay grabe itong album niya. Halos lahat ng kanta talaga guys maganda. Sabi ko, ganda-ganda talaga ng album ni Love. And then, pag naririnig ko yung song, sabi ko, uy, na-remember ko yung mga moments na andito ako sa lugar na to. Ganyan yung effect sa akin ng Love. Kaya I'm so happy na this is gonna be my first ever concert na a-attenan, and then, or, what's the other term of a-attenan? Pupuntahan, and then it's Love. Next thing I'm gonna do is my kilay. Kasi tapos na tayo sa ating concealer. Okay ba? Di ba naging okay talaga yung face ko? Iba talaga. Easy na to, goy. Yeah, mission na yung muting easy. I'm gonna use a mirror guys kasi ang hirap kasi yan yung nasa taas lang yung gagamitin ko na mirror. So ito ang mahirap guys kasi it's a micro tattoo. It's from L'Oreal Paris. Micro tattoo brow artist. Yan. And then L'Oreal of course mahirap siya kasi it's a felt type guys. Sa nakikita niyo, di ba? Felt type siya. Let's start. Hinahinay Michelle. Joke lang. Oh my goodness gracious. Nakita niyo ba yun? Hopefully nakikita niyo yung ginagawa ko ha. Mahirap talaga siya guys. So hindi talaga magiging perfect yung makeup natin, pero that's fine. That's part of the challenge, and feeling ko naiisip ng mga ibang sasakyan ba sa gilid ko nga, ano ba yung ginagawa ng babaeng to? Naka-tripod talaga sa car. Pag nasa Auckland na talaga tayo, sabi ko, uy, mahihiyan ako niyan. Dito na lang. Medyo maingay lang talaga yung sasakyan. Kasi we are 110 kilometers per hour tayo ngayon. Oh my God, bro. Hello ka, ang hirap magkilay. Ay! Grabe ito. Ito ay napakakapal. Ito hindi masyado. Okay na yan. Happy na ako dyan. So the next thing we're gonna do is we're gonna put some eyeshadow. So yung eyeshadow ko dito guys is dalawa. Yung nakuha ko. So guys, yung kulay na gusto ko guys, hindi ko nadala. Inis talaga eh. Nilagay ko dito guys, pero wala talaga siya dito. Hindi mo nilagay dyan. Anyway, ito na lang yung gagamitin natin. Yun talaga yung bet ko eh. Yun talaga yung iniisip ko na gagawin ko na kulay. But anyway, let's just use this one kasi wala na tayong choice. Alam nga naman, ayun sa kagbalikon. Yan. So yan na lang yung kulay guys. So ang first na kulay na gagamitin natin guys is this one. This is from Innisfree. Medyo hindi na siya, hindi ko alam kung ano nangyari dito. Hindi na siya masyadong kaaya-ayang tingnan. This is in the shade of 40 lang sinasabi dito guys. This is the color. Yan, sana mag-focus. Yan, nag-focus siya. So
love song, Michelle. Andito talaga yung sun sa gilid, but that color is good na. So, we'll proceed to the next one. So, ito, gagamitin ko na to ng brush. Kasi, at saka siguro if kamay yung gagamitin mo dito kasi kailangan mo i-blending. Hopefully, nakikita nyo pa rin ako, guys. Pasensya na talaga kayo sa ating sitwasyon. Ito ay isang napakalaking challenge. I told her to bring the ring light. I will never do that. Wala na akong color. So, this is the next color. Yung pinakita ko sa inyo, it is in the shade 41. So, ganyan yung kulay niya. Maganda naman siya na kulay, pero I'm actually after into a matte sana ngayon. Pero wala tayong choice. So, we're just gonna put it, ilalagay lang natin siya dito sa edge, guys. And then, we're gonna work our way in. Na ako sa ganyan. So, let's do the other eye. Oh my God! Alahawan na dyan ang ganimao! Okay. Likod nitong sasakyan na to. So difficult. Mahirap talaga itong pinagagawa natin, guys. I made a... I poked it. Na-poke noon. Nag-overtake na talaga kami ni Michelle, guys. Ano kaya naiisip ng mga ibang sasakyan dito? Hala kayo dyan! Finish na tayo, guys. Kumusta ba? Okay lang ba yung makeup natin? And then, gagawa tayo ng kakaiba. Where is it? Where is it? Hindi ko talaga to ginagawa, guys. But let's do it now. Yung gagawin natin is maglalagay tayo ng concealer sa ating kilay or near sa ating kilay para maging maganda talaga yung shape ng ating kilay, diba? So, kailangan talaga na stable yung kamay mo dito. Oh my Lord. Okay ba? Naging okay ba ating kilay? Hindi ko masyadong feel na naging okay. Parang feeling ko walang difference. Sayang yung effort ko. But that's fine. Police. There's a police. Yeah. Police will be thinking, what are you doing? Magno-nose line tayo ngayon. What? A little bit of nose line, guys. Hindi ko talaga yung ginagawa. Sabi ko nga, hindi talaga ako gumaganyan. But why not? Using the Intuit, yung pangkilay, guys, yun yung gagamitin ko. And then, kinumbine ko lang yung lahat ng colors doon. And then, I'll do like this. And then, that. We're actually not done already. Are we? So, that's it. May ilong na ba tayo? Tulad na ako. May fucker. I'm gonna do my blush on. So, gagamitin natin is from Becca. This is in the shade. Oh, wala na. Erase na, guys. Nag-book na kasi. But, Violet. Violet. So, ito yung gagamitin natin from Becca. This is the highlighter and this is the blush. So, it's actually really good, guys, kasi compact yung dalawa. Konti lang talaga. Then, konti din dito sa chin area natin para mukha mistisa. Wow. So, nag-blush on na ako, guys. Pero, may nakalimutan tayo sa mata. Gawin sa mata. Of course, a mascara. So, we're just gonna curl our lashes. So, I'm using the Revlon eyelash curler. Yeah, ha? Malapit na talaga tayo matapos, guys. Hindi talaga ako pro sa pag-makeup. How much more sa car mo pa gagawin. So, meron na talagang nangyayari, guys. Nakita nyo? Diba? Yung mascara nalagay na sa eyeshadow. Look at that. Why is that? Cars ahead of us. Oh my God, it's gonna be traffic. Magmadali tayo, guys, kasi makikita nila yung pinagagawa ko dito. Hindi pwede. Hindi maaari.
baka meron na talaga tayong maitim sa ating eyeshadow, guys. Ano ba? Ayan. Kakainis. So, that's it. Tapos na tayo sa ating mata. So, we're gonna head on to the last part of this makeup, guys. The lipstick. So, what we're gonna use, guys, is a Stila Stay All Day liquid lipstick in a shade. What's your shade? For rent. So, yan siya. Stila. Ay, kapuyaw-puya. Natatakot ako kasi baka mag-bump. Lumagpas talaga siya, guys. So, that's it, guys. Ito na yung look natin. Hinahawakan ko talaga yung tripod. Ito yung look natin, guys. Okay ba? Diba? Makeup challenge para sa concert ni Love talaga to, guys. May effort talaga dahil concert yan ni Love, and then love na love ko si Love. And then yeah, so that's it. I hope you like it, guys. Sabihan niyo lang ako kung ano pa yung gusto nyong challenge na gawin ko. In terms of makeup, guys, kasi alam niyo naman hindi talaga ako pro, pero yan, tinatry talaga natin na maging pro tayo sa pag-makeup. So thank you so much, guys, for watching. I really hope you enjoy my car makeup challenge today, and I hope to see you in my next one. Bye bye.